Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is SPG, as in Super Pacner, secret file ng ating kabisyo na si Jenessa na merong baby na kasama sa isang restaurant at dahil may baby siyang kinausap-usap, meron sa kabilang table na nainggit. Akala rin kasi nung nandun sa kabilang table na siya ay isang malupet na sugar mommy. Or magkarelasyon sila na siya yung matanda tapos yung kasama na lalaki ay boylet niya. Ganun. Pero hindi naman pala. Dahil lang sa narinig, dahil lang sa nakita, naging judgmental. Kaya ayun, nagkaroon lang ng konting gitgitan, ayan, wisitan. Pero dapat pag ganun, di na pinapansin yun eh. Tama. Ang pinapansin na lang talaga ay yung relasyon ninyo, di ba? Kung paano pagyayamanin ito. Tama. At speaking of yaman, dude, meron tayong mga kabisyon nag-comment para sa gabing ito. Sige. Sabi dito ni Jenessa, ay, hindi pala to si Jenessa nagsabi. Si Jenessa yung sender. Dami kasi nila eh. Alam mo dude, eto yung epekto ng anesthesia. Yan. Di totoo naman yun. Oo, alam mo. Epekto ng anesthesia to guys ha. Lalo-lalo na kapag nagpa-epidural kayo. Yeah. Ito yung tinatawag na mom brain. Sleep deprivation. Nag-explain eh, no? Dude, sorry na. Nag-explain talaga Hindi, ako. okay lang. Kasi 80-80 ako ngayon. O, ito sabi ni Gab. Happy Friday, DJ Rocky at DJ Jello. Sobrang natawa ako sa twist ng SPG. Ang tagal kong hindi nakarinig pero na-culture shock ako ng onte. Ang makukomment ko lang ay sana all bini-baby. Joke. Ano bang gusto niyong klaseng pag-baby sa inyo? Bibiyakin. Ay, nako, ito si Titan Jello. Parang expert na expert ka sa pag-baby-yakin. Bibiyakin yung kinakain. Ano ba, nasan ba sila? So, depende pa kung saan lugar. Oo, depende yun. Baka talaga. O, ito sabi naman ni Alan Mar. Ay, hindi ko pala dapat banggitin yung pangalan niya. Sabi niya, please hide my identity. Wala na, binulgar ka na namin sa buong Pilipinas. Sige, balikan natin yung comment mo mamaya. Pag may nabanggit ako ng comment mamaya, siya na yun. Dito muna tayo kayo. Sabi ni Charles Sancho, siguro, yung naiinggit sa sender, thunders, pero bitter ang life. Lesson learned, pwede mong babyhin ang anak mo in public at hayaan niya ang mga basher. Especially yung mga thunder. Baka maging violet pa ang mukha niyan sa sobrang gigil. Yes. Charot with harot. O ito naman, sabi ng ating kabisyo na si Joan. Yawan. Ate Rocky and Boss Jello, sana all may mga nanay na kahit malaki na ang kanilang baby, very sweet pa rin sa mga anak nila. Kahit may sarili ng pamilya ito. Inaasahan ko talaga ito sa SPG natin today. Tawang-tawa ko. Shout out nga po pala na
sa Bini member na si Vanny Bear. Sino yun? May ganun ba? Vanny Bear? Hindi ko Parang ilan lang yung alam ko sa Bini. 8 lang yun. Bunny Bear. Ha? Kamukha ni Maloy. Maloy. Si Vanny Bear. Streamer pala yun. Okay. At least alam na natin ngayon. Na-inform na tayo ni Alan Marsh. Yeah. Galing! Na-reveal, no? Oo. Ay, nako. Anyway, dude, ako, ang masasabi ko lang talaga dito, you do you. Yes. Kasi, pag nanay ka na, ito yung na-realize ko iba talaga din yung lambing mo sa anak mo eh. Tama. At kung lumaki yung anak ko, si Enzo, 18 years from now, siguro hindi ko rin mapipigilan yung sarili ko na i-baby pa rin siya kahit Yes. na binata na siya. Yes. Ikaw ba? Sa akin naman, ang bilis kasi lumaki ng mga baby eh. Talaga? Ng mga bata, ganun. Napalaki ka lumaki nila. ng bata, Oo. 'di ba? 'Di ba? Hindi mo masasabi na 2 taon na, 3 taon na. Kaya dapat kahit matanda na, wag mo pa rin tanggalin yung relationship ninyo, bonding ninyo, yung pagiging baby pa rin niya. Wala namang masama dun eh. Ang sarap din kaya na pagsilbihan ng nanay, Yes. Especially yung paghahain ka, Mhm. paglilinis ka. Yes. Alam mo yung kapatid ko, eto na nilaglag yung kapatid. Kasi yung nanay ko nasa poder namin. So ngayon, yung bunso kong kapatid, nandun siya sa condo namin. Tapos parang living alone siya yung peg niya. Kasama lang yung tatay ko, parang ganon. Syempre, pag pumupunta doon yung nanay ko, mainis yung kapatid ko. Bakit? Kasi yung nanay ko, ang daming napapansin sa bahay. Like, etong part na to, medyo madumi na to. Itong mga labahan na to, dapat nandito to. Yung mga ganon. Pero, kahit maraming napapansin yung nanay ko na ganon, pagluluto niya yung kapatid ko. Adobo, sinigang, lahat ng favorite ng kapatid ko, pagluluto niya. Ito na anak, kumain ka na. Ganun yung lambing ng nanay ko. Tapos yung kapatid ko, parang, alam mo, medyo naiilang ng onte kasi hindi ganun yung parang love language niya. Yes. So, nagigets ko naman yung part ng ibang lalaki na anak na hindi masyadong showy sa magulang. Kaya ako, bilib ako dun sa mga anak na lalaki na showy sa nanay. Yes. Katulad ni Titan Jello. Showy ako eh. Pati nga sa katulong namin, showy ako. Kinikis ko rin pag sumalubong. Kinikis ko rin. Uy! Ate Mina! Mwah! Dude! Ano ba itsura ng katulong nyo na yan? Pang Viva Hot Babes. Ganun. Pang sex bomb. Ganun. Sinasayawan ka sa Oh, gabi? may required na damit yun. Yung may butas? Friday ngayon. Yari ka na. Oh my gulay! Titan Jello! Bakit ganun ka? Ang buti-buti mo sa paningin ko. Hindi. Kidding aside. Pero, di ba? Diba? Pag yung katulong yung hot. Tanggal ka doon sa bahay niyo. Yung katulong mag-i-stay yung asawa mo. Iwan ka. Parang ibang SPG na yan. Parang ibang SF na yan. Binembang ko. Ay, nako. Ewan ko sa iyo, Titan Jello, pati katulong ninyo. Kinikis mo? Sinong, Masyado sige ko nga, showy kasi. Ganyan. mga galawang Titan Jello joke yun. lang, joke lang. Sa sobra showy ni Titan Jello, hindi lang sa nanay niya ipinapakita yung Oo, pagmamahal. oo, At yun. hindi lang sa partner, Yes. kundi sa katulong. Depende nga sa magbubukas sa'yo ng pinto yung pag-uwi mo eh. Sige. Pag partner na nagbukas. Syempre, kikis mo din, dapat. Okay, pag nanay. Ayan, kikis mo din. Pag katulong. Tara doon tayo sa CR. Anong gagawin niyo sa banyo? Anong gagawin niyo sa banyo? Lilinisin niya yung banyo. Ba't kailangan kasama ka pa? Para makita ko malinis. Baka ikaw yung maglinis sa kanya. Simot na simot. Walang ititira. Nahigop.
Nahigop ang sabaw ng tahong. Galing Nobeleta. Ay, talaga nga naman ikaw, Tita Jello. Anyway, kabisyo, kung gusto nyo mag-share ng inyong secrets, share nyo lang yan sa amin, rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik para sa top secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titancello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!